Hello my friend. Kumusta kayo? Kain tayo hapunan ko. Gutom na po ko. My friend. Mga unta ninyo. Kain tayo. Ayan kanin. Meron akong ano rito. Adobo. Adobong manok. Luto ako. Ayan o, sadali lang. Ang kaldero nila. Pakita ko mga my friend ha. Ayan o. Adobo. Ayan. Adobong manok. Tsaka yung natira ko kahapon. Yung ano, sardinas na may itlog. Oh, hindi ko naubos. Ako na lang kanon karon kay sayang man. Wa may nangaon. Ako lang makaon ano eh. Tara, kain na tayo. Ano na mga my friend? Kain na. Ang adobo din eh. Ayan o, adobo. Sige, kaon na. Kain na tayo. Dami ang adobo. Ang sardinas na itlog. Ako lang nagkain nitong ano, sardinas. Ayaw ng mga anak ko. Kain na. Marami ko nagtukan. Inom sa tubig, natukan ko mga, o ano. Natukan ko mga, my friend. Natukan jud ko mga friend. Tinuod jud daw. Dako magkungit. Hindi, tira ng anak ko. Isang piraso, hindi man maubos ng anak ko. Kaunon lang ako, sayang, labay. Dagay tao nga. Sarap mga ma-friend. Gutom na naman. Oras na. Hindi ko na hinintay yung ano ko, boyfriend ko. Kumain na ako. Dahil, ano, wala pa yung boyfriend. Sarap. Sarap talaga ng adobo, ano? Sarap. Sardinas. Wala, hindi makaon sardinas. Ako ra. Gulay, ubos na. Sardinas na natira. Ang sarap talaga. Ano na akong kanin. Dami. Ang dami ko lang kanin na kain, mga my friend. My God. Gutom is life talaga, mga my friend. Kaloka. Kulang pa makanin. Kuha pa kanin gamay. Ang kanin. Gamay, rapod eh. Sabaw. Ang sarap talaga ng adobo. Sinas. So na talaga ako mga my friend. Grabe.
Sarap talaga ng adobo. Okay mga friend. Thank you ha. Thank you sa panunood din nyo sa akin mga my friend habang kumakain ako. Sana hindi kayo magsawa sa akin manunood mga my friend. Puro na lang kain ginagawa ko sa buhay ko. Ayan, thank you talaga my friend ha. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel mga my friend. Okay, bye-bye.